vlog na naman tayo. Ayun na, paglawit na tayo. Ang lawit natin ay ng pantanigay mga kaprosen. Ay ng pantanigay ng ating lawit. Kagalina. Ayun na, paglawit na tayo. Sana tayo mahigit. Mahigit sana tayo. Malaki ngayon ang kalakataw. Malakas ang hangin. Pero nasa twin lang tayo mga kaprosen. Meron pala dito pantanigay. Kaya di tayo masyado makakapunta ron. Doon na makakita lagi ng tanigay. Alright, dyan mga kaprosen. Dito lala natin ikakabit namin ating ahihay. Ang ating GoPro. Dito lala ilalagay natin. Dito tayo sa gilid-gilid tayo. Sana po pagbidya po tayo ng mahal kong Panginoon. Sana po tayo pagbidya po tayo ng isda po. Alright, dyan mga kaprosen. Magliliwanag na rin. Sana tayo makahuli kagad tayo ng tanigay. Pag umagalag talaga tong isda. Sana meron man lulok ng tanigay para tayo pinili ko to yung hyena ito. Tatandaan po. Hyena ng pantanigay. Meron tayo dito. Ayun o. Sobrang ganda dito mga kaprosen. May pantanigay po na doon. Alright dyan mga kaprosen, abang-abangan nyo lalasusin ang ating paghihigit ng isda. Alright, ilalagay ko lang dito sa ating pinaganoan. Alright. Alright dyan mga ilalagay pa rin natin doon. Punta tayo sa tabi.
yan mga kaprosen. Tabi na tayo. Tabi na tayo. Wala tayong huli. Ubi tayo ngayon. Mga nagkakainan ng goto. Alright yan mga kaprose. Narilito na tayo. Bukas di tayo papalahot muna. Kasi may trabaho na tayo bukas. Dari yung ating ay kagalina. Bago mabili natin to. Ang binili ko dito ay tandaan. Hawakan. Hawakan mo. Yan mga kaprose no. Mukhang ganda ang binili natin. Kaya yan ang binibili natin yung hayhay. Hayhay na patanigay natin yan mga kaprose. Yan mga kaprose. Mag-aalo ka na naman, ha? Natulog tayo para gising ko lang. Wait lang. So, ayan na nga mga kaprosen. Yan na, good morning, good morning. At, yan na. Si Daryl muna yung ating siya muna yung mag-adventure para sa atin at lagi ko pinapadala sa kanya yung GoPro yan para may upload tayo yan maraming salamat sa inyong lahat mga kaprose na magsha-shoutout muna tayo dahil ilang araw na tayong walang shoutout yan shoutout din yan kay Tito Henry yan and shoutout din kay Tito George, shoutout kay Sir Jose Lang, shoutout kay Ninang Ren, shoutout kay Ninang Flora, shoutout kay Tita Merlinda, and shoutout kay Lucy Cheng, yan, at kay Dayos TV, yan, at shoutout sa Team Mosang at sa Team Luminatics yan. Maraming salamat po sa pag-support niyo sa aking YouTube channel at sana hindi kayo magsama manood. Yan, maraming salamat sa inyong lahat. Yan, at shoutout din sa mga subscriber and viewers. Yan, maraming salamat sa pag-support niyo sa aking YouTube channel. Yan. So, yun na nga mga kaprosen. Hanggang dito na lang nagtatapos yung ating vlog ni Daryl. Yan, abang-abangan niyo pa yung ibang adventure ni Daryl. Yan. So, yan mga kaprosen. Hanggang dito na lang. Bye-bye!